tayo ngayon sa Dorotea, no? For the birthday celebration ni Doc Joey. Hinintay ko lang magpapapuno lang yung van. Tapos, diretso na tayo sa birthday celebration sa Dorotea Resort. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup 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 dup. You'll be alright, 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 okay, okay, okay. I'll be okay. Tangi sa 7-Eleven and hintayin ko pa kasi nang pupunta doon. Pahinga muna kasi sa pangit sa labas. Mararating ko lang sa Boracay. So mamaya, punta na tayo ng Dorotea. Alright, alright, right. So we are here. Ayan, dito kami ngayon sa aming room. Ito, dito na kami sa sa Dorotea mga kalabigabs, no. Ayan, dumating na ako ngayon sa Dorotea. At kasama ko na ngayon yung mga Bicolano vloggers, no. Kasama dito yung ating Albay vloggers and of course ang mga Tabaqueño vloggers. Ayan, yung sa likod naman natin, of course, ang ating cast. Yan, ng Sana All. Ayan, Jerry Del Valle and of course, ang very sexy sa Australia, ang kipot na kipot. Yan, perfect. Ayan, of course, ito naman, dito kasama ko ngayon dito mga kalabidabs, no, dito for the first time, ay makakasama natin, live na live, si Medyo mga katuwa. Di ba po na ba ito sa personal? Yes po, ang pinakanext na. At mamaya ipapakita niya how big, Uy, grabe. how big it is. Charot. So ito, mag-shoot muna kami ngayon ng takotak. Takotak ba yun? Takotak? Takotak. Toko-toko. Toko-toko. Toko-toko? Bakit toko-toko? Toko-toko-to. Toko-toko-to. Paano? Toko-toko-to. Ay, perfect. Toko-toko-to. Paano taas? Toko-toko-to. Ay, perfect. Toko-toko-to. Paano taas? Toko-toko-to. Ay, perfect. Toko-toko-to. Paano taas? Ano? Ganon. Nalaot ako ganito. Gawin mo nga. Yung gano'n mo lang. Sige na, gawin. Toko-toko-to. Pag kasi ako na gumawa nun, wala na yung mga rampa nila. Oo, mas bagay. Si mamaya magtutoko-toko ka ha. Lahat ng cast ng Sana All, may toko-toko para sa end ng film. May ano kita, may parang pasabo, gano'n. Magtutoko-toko ha, mag-ready. Magtutoko-toko later yung mga natin. Wala pa rin po si Boy Dasok. Ayan, very perfect si Boy Dasok, no? Inabot na kami ng ulan at ngayon maulan na sa aming shooting site. Oh, ngayon, paano na kami mag-shoot? Diba? Perfect. Yung Boy Dasok na ito talaga. Attitude! Charot. O, saan ang aaras ang on the way mo? Jerry, yung love team mo. My God! Ano ko sa'yo? Pabalik ko. Ikaw ang asawa. Sa film mo lang iyo. What? Tekno, bako tabi siya ng mo. Si Sago Vlogger. So ito mga kalabidabs, dito na kami ngayon sa event. So medyo mapapalaban tayo sa pagkain. Kasama ko yung mga Bicolano vloggers. Ayan, papasok kami ngayon sa chow time. Chow time na tayo mga kalabidabs. Medyo kanina pa ako gutom. So ito, magsisimula na yung program ng pa-birthday ni Doc Joey. So ito kasama ko ngayon yung si Sai. Yan, dito kami ngayon, makikikain kami So hello!
Malapang. Ito lang sikat pa mo. Kaya man nag-greeting na ikaw, ano naman ang laga? Di pa sunahin na sila misa. Happy birthday, Doc! Doc, happy birthday!
Archiboy Maki. Sa mga lods, yan, nandito po si Eman Legopo. What's up mga man? What's up man? Tusok na naman sa inyong harapan. Aradalan ko ano na, aradalan ko sa mga Indugong pati. Indugong na ganito. Indugong. Yun. Manag na mo. Nararamdaman ko kaiba sa yabon. Ano? Harap ba ka dun? Ma! Hi, if you like this video, don't forget to subscribe, hit the notification bell for more updates of my latest videos. Bye!